tayo mga kamaster sa ating steam boiler na project. So ngayon meron na siyang nilagay na platform. I mean dadaanan ng tao, access niya papunta doon sa taas. May ladder na. Tapos kinabit na rin nila yung combustion fan na sa taas. So itong boiler na ito pabaliktad naman. Kasi yung luma namin, yung combustion fan niya dito mismo sa may burner. Ito naman nasa taas niya. Ayan po yung combustion fan niya nasa taas ngayon. So silipin natin dito sa gilid. Nakapit na. Oh, meron na. Ilagay na rin nila yung pit pipeline. Ito. Ilagay na. Okay. So ang kulang na lang nito yung linya naman, yung incoming punta lang sa boiler. Wala pa, hindi pa nakabit. So dito na muna sa pit line galing ng aerator. So address na ikabit na nila. So maybe 2 to 3 weeks matapos na ito, ma-commission na ito. So baka mapatakbo namin to first week ng May pagka operational na itong boiler na ito. So konti-unti lang mga kamaster, matatapos yun ito pa ng trabaho. At least araw-araw may nababago. Yung chimney hindi pa naikabit, pero nagawa na nila, ita-transfer na lang yan pag okay na lahat yung mga piping dito sa boiler. Ayun, yung siya sa pit line, galing ng aerator, po siya nakakabit. Okay. Tingnan yun. Yung header namin. Marami pa talaga ang gagawin. Kunti lang, matapos din ito. So yun mga kamaster, upload ko lang kayo palagi hanggat tatakbo ito. Yung aerator namin, yun. Sinabay nila yung aerator. Kailangan kasi pag natapos yung boiler, tapos yung aerator kasi diyan kinukuha natin yung tubig. Punta nito sa boiler natin. May mga connection pa na kailangan. So bukas i-update ko na naman kayo dito ano yung mga magbabago. So antabayan na natin mga kamaster. See you, babu! Welcome back po mga kamaster sa ating channel. I-update ko lang kayo sa ating steam boiler o kung ano na status. So ngayon, may pagbabago na. Meron na siyang mga pipeline, steam line. Gawin pa rin yung mga ginagawa ng aming contractors. So meron na rin tayong gas line. So, nakakapit lang. Diyan yung kulay dilaw na yan. Ayan, ito na siya. Hindi pa siya finalized. So, gawin pa rin hanggang ngayon. Tuloy-tuloy lang ang trabaho, 24 hours. Meron na rin kami dito to, ginagawa na rin. So, sa ngayon, mga linya lang muna ng mga steam line. So, siguro mga after 1 week, baka ma-commissioning na namin ito. Yan ang target. Hindi kailangan na ng machine yung aming steam. So, magkapag-create na siya ng mapil sa bagong machine. So, tabayanan lang para sa mga kamaster na. Naka-focus po tayo dito ngayon. So, may mga 1 week pa tayong
gagawin para ma-start up na yung ating boiler. May gas line na siya, yun. So, hanggang dito muna lang kasi marami pa tayong gagawin.